is up guys, it's me again, Julie, and welcome to my channel and welcome to another video. Video for today is gonna be a tutorial how to curl my hair using this. Tapos, ang susunod, papantayin lang natin. Sige na, ganyan. At ngayon, ilalagay ko na ang panyo. Itinali ko siya sa gitna. Ayan. Ganyan. Ilalagay natin siya ganyan. Tapos, itatali ko muna ang kalahati. O kaya, ayan, ganyan. Itali ko muna. Tapos, kuha tayo ng hibla. Ikot natin dito. Ayan. May isa na. Pagkatapos kuha ulit tayo ng hibla. At pagsamahin natin silang dalawa. Ganyan. Pagkatapos niyan, ganun ulit. Pagsamahin at ikutin. Oh, diba? Ganyan. Tapos ganun ulit. Ulit. At ikutin. Tapos na. Matutulog lang ako. At gigising ako bukas. At titingnan natin ang resulta kung maganda nga ba. Hi! Good morning everyone. So, I've already done my makeup. I woke up like this. How I wish. Well, this is how it looks now. So, I saw
I need to do my makeup first before I take this off and see how it looks like. Ngayon, ang gagawin na natin ay aalisin ko na. Titignan natin kung maganda ba yung resulta. Yan. Sige na. Ooh. Ayan na. Tignan natin. OMG. Ooh. Bruha, ganun. Ganyan ka. Ang ganda sa sa dulo. Ang galing. OMG. Subukan nyo. Pwede na to. Fairness. Ang ganda. In fairness talaga. Ganyan ko na lang. Hati-hatiin ko. Bongga. Ang ganda na. Ayan ha. Ang galing mo. Diba? Ay. Pakikay na natin ako na. Siyempre nakakulot. Sa makeup pa. Hindi natin ito. Oh, diba? Bongga. May pamay na. Tapos nakakulot pa. O, sama pa. Diba? Ganda. So, that's it for today, guys. Thank you for watching and I hope you like this curly hair. Sana nagustuhan nyo. And if you like this video, please give it a thumbs up. And if you haven't subscribed yet, please don't forget to subscribe and click the notification bell for more videos. And that's it. Thank you for watching and I'll see you again in my next video.